YouTube channel at ganun kami ngayon ng Bicol Words Part 25. First, ang ngipin sa Bicol ay ngipon. Ano, malinig ang ngipin. Sa Bicol ay sa Tagalog nun ay malinis ang ngipin. Ang ulo sa Bicol ay payo. Halimbawa, makulog ang payo. Sa Tagalog nun ay masakit ang ulo. Ang binigay sa Bicol ay tinauan. Binigyan siya ng bag. Sa Bicol ay tinauan siya ng bag. Ang naghilamos sa Bicol ay nagparamos. Halimbawa, naghilamos siya kanina. Sa Bicol ay nagparamos siya sa bago. Ang nagpamahaw sa Tagalog ay nag-almusal. Ang bulaklak sa Bicol ay burak. Maganda ang bulaklak sa garden. Sa Bicol ay magayon ang burak sa garden. Ang naglalakad sa Bicol ay naglalakaw. Naglalakaw siya sa tinampo. Sa Tagalog nun ay naglalakad siya sa kalsada. And thanks for watching. If you like this video, give me a thumbs up and don't forget to subscribe to my channel. See you guys in my next video. Bye.